So, matagal ko nang gustong gumawa ng cordon bleu content. Ang problema, parang, ano yun, tuturuan ko lang kayong gumawa ng cordon bleu, eh, alam nyo naman kung paano na gumawa ng mga ganong bagay, di ba? So, isip ako ng isip. Ayoko naman kasing sayangin oras. So, isip ako ng isip kung paano ko siya gagawing interesting para sa inyo. So, ngayon, meron akong mga teorya sa cordon bleu and merong mga existing na problema kasi yung cordon bleu eh. Para, ano yun, gawa natin ng paraan, subukan natin gawa ng paraan, and subukan din nating gamitin ang ibang protina sa cordon bleu. Ewan ko kung gagana. So, samahan nyo lang ako sa paglalakbay na to. Tara, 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 tara. Kakat ko na. Sabi mo kasi tara eh. Oo nga, tara nga, tara nga, tara nga. Cut. Ayos buhok natin ngayon ah. Siyempre pare, ito kasi gamit ko. Pakita ko sa'yo. Ano yan? Lagi nasa bulsa mo lang yan. Siyempre pare, kasi, alam mo yun, hindi natin alam kung hanggang kailan natatagal ang kapal ng buhok natin pare. Diba? Kasi, nagkakaedad na rin tayo. Alam mo yun, so dapat pogi pa rin talaga. May asim pa? May asim pa, maasim pa. Diba? Tsaka mula nung ginamit ko to, nabukasan talaga yung paglalagas ng buhok ko, pre. Oo, so, kaysa gumamit ka na iba, dito na sa nakasanayan at sigurado. Density, available sa Shopee at Mercury. So, karamihan naman siguro sa atin, marunong nang gumawa ng cordon bleu, no? Pero, Ako hindi. Hindi ka marunong? Hindi po eh. Ano ba alam mo lutuin? Ay, kanin na sunog. Kanin na sunog. So, pag marunong ka magkanin na sunog, at yun lang ang alam mo lutuin, malamang hindi ka nga marunong mag-cordon bleu. Opo. Diba? O, diba? Para sa mga hindi pa marunong gumawa ng cordon bleu, gawa tayo ng, gawin muna natin yung basic. Alam mo yun? Parang pinaka-introduction ba? Para kay Ian. Yan. Yan. Bait talaga ng boss ko. Tingin pera? Doon ba nasusukat ang kabaitan sa magbibigay ng pera? Hindi ba, hindi ba? Masasaktan ako sa mga paniniwala mo. So, meron tayo dito chicken breast. Magsimula na tayo sa chicken breast. Pwede kayong bumili ng buong breast, i-boneless nyo, pero honestly, mas madali yun eh. No? Bili na lang kayo ng boneless. Ang unang-una nyo kailangan gawin is, tanggalin nyo muna tong loin. Meron diyang, ito pare. Pakita ko mabuti Meron dito tinatawag na chicken tenderloin. Ito siya Yan. May kita nyo siya, para siyang chicken fingers na naturally occurring. Yan mismo siya. Tatanggalin nyo muna siya kasi etong particular na karne na to, yan, mabilis siyang madurog. Yan. So, eto, huwag nyo sayangin yan. Masarap yan. Pwede nyo i-bread, i-prito. Sobrang lambot yan. Iba-iba texture yan. O kaya, pwede nyo gawing parang pang stir fry. Napakalambot yan. Naalala mo yan? Yung kala Cleo, kala Abram, yung inayos yung motor ko. Ito yun. Yan yung ginamit ko dun. Diba? Tatanggalin natin on both sides. Tapos, eto na yung breast natin. Putol natin sa gitna. Kailangan matalim ang kutsilyo nyo, tulad nitong gamit ko. Pag hindi, pwede naman kayong, ewan ko sa pwesto kasi namin sa palengke, alam ko pwede nang magpahiwa doon ng pang cordon bleu eh. Alam mo yun, sa'yo mo lang, bibili ako ng pitso, pahiwa na pang cordon bleu. Ewan ko lang sa iba. So kung kaya din nila maghiwa ng pang cordon bleu, pagawa mo na sa kanila. Diba? Kasi menos trabaho sa'yo. Hanapin nyo lang kung may buto, yan tulad yan. May konting buto dyan galing dun sa pinaka-buto ng breast. Tanggalin nyo kasi hindi masarap yan. Tapos paninipisin na natin to. Ngayon, kung paano, yun ang medyo challenging. So, kunin nyo ditong part na to, hiwain nyo ng manipis. Yan. Wag all the way through. Yan. Ibubuklat nyo lang siya na parang libro. Maraming paraan para gawin to. Pero kayo sariling paraan, yun ang gawin natin. Ang importante lang naman, mapabuka siya. Diba? Yun ang pinakamahalaga sa lahat pare. Pag papabuka mo yung manok. Manok. Kasi paano mo rorolyo yung keso dyan? Sasabihin ka na naman, ikaw papahiya ako eh. Wala po. Okay. Tapos, sa harap natin kinuha yun Ngayon, yung makapal na part nito, pwede mo na rin ituloy dyan, pero parang mas maganda dito sa kabila. Kaso baka madurog, hindi dito na lang din. Doesn't matter kung paano nyo siya pabubukahin. Importante bumuka siya. Huwag kang tumawa. Huwag kang tumawa, nagpipigil ako. Di po. Yan. Okay, yan. Bukang-buka na siya. Huwag kang tumawa. Nasasaktan ako. Nasasaktan ako sa pagtawa mo para bang dumi-dumi kong tao. So, kukuha kayo ng kaprasong cling wrap. Yan. Gusto nyo lang. Tapos kukuha kayo ng kahit anong pamalo. Kasi o kamauna lang, pwede naman yun. Pero meat tenderizer, gamitin natin yung flat na side. Diba? So, papaluin natin gently. Gentle lang. Gentle lang. Yan. Para lumapad at magpantay-pantay siya.
Boss, ay curfew na boss. Eh, kailangan ko na umuwi. Ako na lang mag-shoot. Oo. Okay lang sa'yo yun, mahirapan ako. Eh, wala. Hindi, ang sagutin mo yung tanong ko, okay lang sa'yo na mahirapan ako. Siyempre, hindi. Kaso, baka mahuli ako, mahirapan ka rin dun. Sa bagay, may multa pa yun, no? Oo. Umuwi ka na. Umuwi ka na. Cut mo na yun. Umuwi ka na. Tatampo ka? Hindi, ganun talaga eh. Tatampo ko sa COVID. Okay. So yun nga, si Ian ay umuwi na dahil nga curfew na ng alas 8. Diba? So pagpapatuloy pa rin natin to. Ito na nga yung manok natin na pinanipis natin. Ayan, manipis siya and hindi siya durog. Yun actually yung silbi ng plastic doon para hindi siya madurog. Ngayon, titimplahan lang natin ng salt and pepper on both sides yan. So, babaliktad uli natin yan. Dito tayo sa, ito, yung side na nasa loob. Hindi ko alam, the inside, ewan ko. Lalagyan natin ngayon yan nung typical na palaman ng cordon bleu, di ba? Lagyan natin ng ham, tsaka ng cheese. Yan. Pwede nyo, kung maliit yung keso na yan, pwede nyo pandagdagan. Iro-roll nyo na siya. Yung iba, ginagamitan ng toothpick. Pero may papakita akong technique sa inyo na hindi na natin kakailanganin ng toothpick. Yung iba rin ang ginagawa dito, diretso breading na. Pero tayo, itong gagawin natin. Meron tayong, again, plastic uli dito. Cling wrap. Tapos ibabalot natin siya ng mahigpit. Ibabalot natin siya ng mahigpit. Tapos, kukunin nyo yung sides niya. Yan. Kunin nyo yung sides niya. Tapos iro-roll yun nyo. Iro-roll nyo siyang ganyan. Kuha pa tayo na isa pang layer ng cling wrap ng plastic. Yung buhol, yan, ito, yung dalawang yan. Ilalagay natin yan sa ilalim. Tapos pailalim din siya. Tapos iro-roll nyo lang din natin ng mas mahigpit this time. So basically, ito na yun. Yan. Ang gagawin na lang natin dito is, i-freezer na lang natin to siguro for 30 minutes para lang mag-firm up, diba? Tapos saka natin siya babalutan tapos piprito. After 30 minutes, ito na yung manok natin. Yan. Wala naman na bago sa kanya. Medyo nag-firm up lang siya ng konting-konti. Diba? Ang maganda dito, kapag ganito yung method na ginawa nyo, paano ko ba explain to? Mas magiging uniform yung labas sa mga cordon bleu nyo kasi pare-parehas nga, kaya mo na siyang preform. At isa pa doon, usually yung keso, lumalabas dito. Yan, dito sa dulo na yan. Pero dahil nga ginawa natin to ng ganito, nag-close off yung mga ganyan. I mean, I'm sure meron naman kayong kanya-kanya method ng cordon bleu. And kung gumagana sa inyo yun, then good. Pero ako, okay sa akin to. And pag di nyo pa natatry, kung di nyo pa natatry, pwede nyo itry to. Okay din naman siya. Tapos, i-bread na natin siya ngayon. Tanggalin muna natin yung mga plastic niya. Ididiretso na natin yun sa flour. Meron tong asin. Meron tong asin na konti. Make sure din, lalo, na yung dulo na to, yan, yung mga ends na yan, i-coat natin na maayos yan. Set aside yan. Tapos meron tayo ditong itlog. Nalalagyan natin ng konting tubig. Kunti lang, para lang mas malabnaw yung itlog. Diba? Make sure din na ibibit nyo siya ng matindi para maputol yung, alam mo yung parang paano ko ba explain to? Yung itlog na mumuo siya, yung parang may, parang, sorry for the term, nagsisipon, alam mo yun? Kaya ibig nyo siyang mabuti. Ang maganda actually gawin dito is i-hand blender nyo siya. Maliit na bagay lang naman to, pero malaki maitutulong. Ako hindi ko na ginawa. Pero kung maramihan yung gagawin nyo, this will help. I-blender nyo siya para yung buo ng itlog ba? Yung parang sipon nga ng itlog, magkaputol-putol. Pero ibit nyo na lang na maayos. Yan yung tinutukoy ko. Yung ganun-ganun. Maano yun? Mapuputol yung kapag binlender nyo. Konting tubig pa. Wet hand, dry hand. Kukunin nyo yung manok nyo gamit ang inyong dry hand. Yan. Silalaglag natin dito sa egg mixture natin. At hahaluin natin siya using our wet hand. Yan. Pag nabasa na siya, using again our wet hand, ilalagay na natin siya sa breadcrumbs. Yan. Tapos napalan nyo na mabuti. Again, lalo yung mga ends na yan. Importante yan. Kasi babalik natin to sa itlog. Yan. Again, wet hand, dry hand. Huwag nyo kakalimutan. Tapos balik sa breadcrumbs. Pwede nyo ba itong actually ibalik ng isang beses, pero I think okay na to for me. Tapos, prito na lang natin to. So, meron na tayong mantika dito na pinapainit. Check lang natin kung mainit na nga siya. Konti pa. So, eto na nga ang cordon bleu natin. Ilalagay na natin to dahan-dahan. Pagulungin natin, Yan. Okay. Paglagay nyo ng cordon bleu, huwag nyo muna masyadong gagalawin. Bigyan nyo ng konting oras para mabuo yung yung pinaka breading niya kasi baka mamaya pag i-spider nyo agad or tinong nyo agad, mapunit lang, di ba? Usod nyo lang pag medyo siguro less than 1 minute na. Pwede nyo iusod-usod lang ng konti. Yan. Making sure na hindi siya masyadong
nakadikit sa ilalim. Or okay lang na nakadikit siya. Pero move it around. Galaw-galawin nyo. Tapos lulutuin natin to. I-consider natin to na parang parang quarter leg ng manok. Alam mo yun? Siguro mga 8 minutes, probably. 8 to 10 minutes. Yeah, mga ganon. So, after more or less 10 minutes, eto na ang cordon bleu natin. Ang unang napuna ko dito, wala masyadong tumagas na keso. Or wala talagang tumagas na keso, no? Kung mapapansin nyo rin dito sa mantika natin, wala masyadong breadcrumbs na nandyan. So, ibig sabihin, maganda yung pagkakabalot natin, di ba? So, palamigin lang natin ng konti ito. Siguro mga 5 minutes. Tapos hiwain na natin, tingnan natin. So, eto na nga yung cordon bleu natin. Yung kulay niya, madali namang ayusin yan kung masyadong dark yan para sa inyo. Akin okay yan. Kung masyadong yung dark para sa inyo, hinaan nyo na lang yung apoy nyo. Ganun lang kasimple yan. Tingnan natin yung magkabilang dulo. Yun. Sarado naman siya. Yan. And feeling ko okay naman siya. Check natin. Okay. So, ito yung cross-section niya. Yan. Hindi yan hilaw, ham yan. Ham yan makikita nyo. Mukha naman siyang maayos-ayos na cordon bleu. Pero ito, problema talaga ng cordon bleu to. Ayan, yung humihiwalay na balat. Pansin nyo yan. Yan, yung humihiwalay na balat. Kasi nangyayari yan kasi wala. Nagsishrink yung manok nyo Tapos wala namang masyadong magandang paraan para mag-adhere yung balat doon sa manok itself. Kasi yung manok yung nagsishrink di ba? So, minsan, tatanggapin nyo na lang talaga na, na ganyan lang talaga yan, di ba? Pero, para sa akin, okay to. Pasado to. Juicy siya. Medyo tunaw yung keso natin. Yan. Ganyan lang, hindi yung tunaw na tunaw yung keso, yung tumatagas. Okay siya. Lasa siyang cordon bleu. Tulad na in-expect mo. Manok na may ham, na may keso, na merong crunchy exterior. Yun siya Pasok na pasok siya dun Pero meron akong isang paraan na ginawa ko na to noon pa. And na-inspire ako dun sa, ewan ko kung napanood nyo na, isa sa video ko before na boneless roasted chicken. Meron tayo isang paraan na gagawin na probably mas mapapaganda natin to. Try natin. Para sa makabagong approach ng cordon bleu na gagawin natin ngayon, meron tayo ditong 1 kilo ng naka-cube na chicken breast. Ang gagawin natin dito, hahatiin natin to sa dalawa. Sorry, sa dalawa. Sa dalawa. Isang 70%, isang 30%. So, isang 700 grams, isang 300 grams. Ang gagawin natin ay yung 300 grams ay ipipaste natin, bali, i-food processor natin siya. Tapos, yung remaining 700 grams, panatili natin siyang ganyan. Ang idea dito is, magiging malagkit kasi pagka pinoprocess natin ng karne, pag hindi siya basta gigilingin pag ginawa natin siyang paste, ang mangyayari doon ay lalagkit siya and theoretically, yun ang magbabind doon sa mga chunks natin ng karne. Kasi ayoko siyang gawing puro giniling kasi baka maging malaking nuggets lang siya. Alam mo yun? Ito mga chunks ng karne na to, ito ang magre-retain ng fibers ng manok itself. Diba? So, try natin. Since technically, giniling na nga itong gagawin natin, like, di mo na siya pwedeng, tikman or mahirap tsambahan yung timpla niya, meron na akong ginawang sukat dito. Meron ako dito mixture ng salt and pepper. 2% ng salt and 1% ng pepper. Yung 2% na salt na yun, sa 1 kilo ay 20 grams. And yung 1% ng pepper na yun ay 10 grams. Generally, ito ang gumagana na mixture. So, ginawa ko lang to para halos sure na yung timpla natin. Pero syempre, depende pa rin sa panlasa nyo yan. Kung gusto nyo namang wag na magsukat, gawin nyo is pag nabuo na yung mixture nyo, kurot kayo ng konti, lutuin nyo, tapos i-adjust nyo. So, eto yan, paghahaluin lang natin. Ngayon, sa food processor natin, ilalagay na nga natin tong 300 grams ng chicken natin. Ayan. Tapos lalagyan natin ng konting asin. Ayan. I mean, yung mixture natin ng 2% salt and 1% pepper. Kaya natin siyang kailangan lagyan ng asin kasi ang asin abrasive yan, meaning magaspang yan. Tutulong ito para mag-extract ng protina mula dun sa karning pinoprocess nga natin. So basically, mas lalagkit siya and mas malagkit siya, mas maganda siyang, binding agent dun sa whole mixture natin. Yan, tapos i-high nyo na. Palagay ko okay na to. Baka masira pa to, paluin pa akong nanay ko. So, ito yung chicken paste natin. And, malagkit siya. Ayan, no? So, tingin ko okay na to. Proceed tayo dun sa mga natin, naka-cube na manok natin.
So sa isang malaking bowl, lalagay natin yung mga naka-cube natin na manok na naka-dice. Bahala kayo kung anong shape yung ginawa nyo. Tapos ilalagay natin yung remaining natin na pepper and salt mixture. Tapos ang kailangan nating... Huwag kayo iiyak. Tapos ang kailangan natin gawin dito is lamutakin siya ng matindi. Yan. Hindi lang to basta pumasok yung timpla doon sa manok. Ang kailangan natin gawin dito is basically palagkitin din siya para pareha silang magdikit sa isa't isa. Ngayon, mukha siyang madudurog pero hindi talaga siya madudurog. Yes, madudurog siya pero ang mangyayari doon, mare-retain natin yung meat fibers kasi hindi natin siya pinuputol, di ba? Ang ginagawa na natin sa kanya, no? Dudurugin lang natin yan ng ganyan. So, andyan pa rin yung fibers niya. Yun nga, ang gusto lang kasi natin mangyari, so nga sinabi ko kanina, pagka puro ginili yung ginawa natin, magiging malaking chicken nuggets na siya, eto, gusto nating maging as close as, chicken breast siya as possible. So, lalamutakan nyo na matindi yan. Mararamdaman nyo, habang nilalamutak nyo to, lumalagkit din siya. Ayan, medyo durog-durog na siya. Actually, kung meron kayo stand mixer, pwede nyong ilagay to doon, and hayaan yung stand mixer ang dumurog dun sa manok. Pagsamahin na natin yung dalawa. Pag magkasama na silang dalawa, i-combine na natin. Tapos lamutakin nyo ng matindi talaga. Siguro you can play around with the ratios. Ito 30% to 70%. Pwede siguro kayo mag 60-40. Diba? Subukan nyo. Mag-try kayo na mag-try. Kayo matakot mag-try, pare. Enjoy lang sa kusina. Tapos magiging ganito yung itsura niya pag na-mix na siya. Yan. Diba? Tapos, from here, pwede na tayong mag-form ng cordon bleu. So, ito nga yung ham natin. Tapos medyo i-flat lang natin ng konti. Imbis na ilatag natin yung ham dyan, ang gawin natin ay etong keso natin, yun yung ibalot natin sa ham. O yan, parang better siya. Tapos, tsaka ngayon natin siya isasara. Teka lang, may naisip ako isa. Since ganyan naman siya, baka pwede na lagyan na natin ng laman dito. Kasi ang pinakaayaw natin mangyari is tumagas yung keso. Pasok natin doon sa loob. Yan, so silyado na agad yung ham natin, wala na tayong poproblemahin. Tapos ngayon, tsaka natin isasara. Kunin nyo muna yung general shape na gusto nyo sa kanya. And again, make sure na walang butas. Yan. Tapos, pwede nyong i-freezer to. Pero ako, ang gagawin ko, papasadahan ko pa rin isang plastic para makuha ko talaga yung perfect na shape na gusto ko. Sara natin ganyan. Tapos tulad na ginawa natin kanina, i-candy natin. Pipinch natin yung magkabila. Tapos iro-rolyo natin. Tapos yan, okay na siya, I guess. So, again, palalamigin din natin to bago natin iprito. So, eto na nga yung cordon bleu natin after 30 minutes sa freezer, no? Ganun pa rin naman siya, lumamig lang ng konti, tapos medyo nag-firm up. Tapos yun, try na natin to. I-bread lang natin to, tulad ng ginawa natin kanina, tapos iprito na natin. Wet hand and dry hand pa rin, ha? Laging yung gagawin nyo, yung kakalimutan. Ingat lang kayo dito, dahan-dahan lang kasi mas mas fragile na to. Mas malambot na siya. Okay, try natin isa pa. Bali, 3 coats. Hindi naman masyadong kakapal yan. Para lang masigurado natin walang tatagas and mabuo siya. Salang na natin to. Check natin yung mantika natin kung mainit na. Pwede na siguro to kahit medyo malamig pa kasi gusto natin gentle na prito lang. Dahan-dahan sa paglalagay, Kasi alam mo na, medyo malambot siya ng konti. Also, i-check nyo rin talaga kung may butas yung both ends. Pag wala, okay na yun. Yan. Tulad din ng kanina, bigyan nyo muna ng ilang segundo. Para lang mag-set yung niya, yung breading niya. Gusto ko lang din na sabihin na pagdating sa mga gantong bagay, gamit na mantika talaga ang ginagamit ko. Actually, halo ng gamit tsaka bago. Kasi mas maganda talaga pamprito ang gamit na mantika. I mean, wag lang siyang sobrang maamoy, di ba? Pero kahit sinong nagtrabaho sa kusina, tanongin nyo, mas maganda talaga na gamit, lalo sa mga deep frying, sa mga breaded na products tulad ng manok, ganyan. Eto, cordon bleu, di ba? Kasi dito nabiyak siya. So, medyo worried ako kung tatagas yung keso. Ewan ko, tingnan natin. Lutuin pa natin ng konti. Meron pa siyang parang mga 1 minute remaining. So, I think okay na to. Parang manok pa rin naman yung nakikita ko. Wala akong nakikita ang keso, no? Palamigin lang natin ng konti, tapos hiwain natin. So, ito na nga yung natin, cordon bleu natin. Unang napansin ko, ang ganda ng shape niya kasi nga kinontrol nating mabuti yung niya, yung shape niya, di ba? Hindi natin nakita yung keso kasi binarahan nga natin yun, di ba? So, hiwa pa tayo ng isa pang slice. Ayun siya, medyo melted and nasa gitna siya. Gitnang-gitna yung natin, no? Yung keso natin. Tapos luto yung manok. So, isa pang napansin ko, nakadikit halos
yung breading natin dun sa manok, oh. Ayan, oh. Wala siya masyadong space. Hindi tulad ng una nating ginawa, di ba? Kung hindi ko to alam, na nilagyan to ng giniling bilang pandikit, hindi ko malalaman eh. Kasi tingnan mo, pakita ko dito sa camera to, ah. Karning-karne pa rin siya, oh. Alam mo yun? Like, makikita mo yung ano niya, separation niya, dito, ayan, ito yung giniling na part dito, makikita mo. Pero generally speaking, karne pa rin talaga siya. Ewan ko, parang okay siya, no? Okay siya na technique. So ngayon na napatunayan nga natin to, ang gusto kong gawin ngayon is, admittedly, ginagawa ko na naman to talaga before. Diba? So ang gusto kong malaman ngayon is, pwede ba nating gawin tong technique na to sa ibang protina? Okay, so nagawa nga natin yung sa manok ng maayos, no? Tapos sabi ko nga kanina, try natin kung gagana ba yun sa ibang protina. Pero napag-isip-isip ko, say halimbawa sa beef, no? Probably pwede natin gawin yun, nakukuha tayo ng beef, palalagkitin natin, tapos gagawin nating binding agent yung malagkit doon sa mga chunks ng beef. Ang problema, medyo matigas ang beef. Alam mo yun? So kahit mabind natin sila, siguro hindi magiging maganda yung experience kasi, yun nga, medyo matigas nga ang beef. Ganon din sa pork, di ba? So naisip ko, bakit hindi na lang itry ko yung mga traditionally rolled items na gawa doon sa mga protina na yun, and ang gagamitin natin is 100% giling. Try natin. I mean, siguro pwede Hindi. Gigilingin talaga natin kasi baka maging tough eh. So, basically, gagawa tayo ng pork hamonado, tsaka beef morcon, tapos ganung method yung gagawin natin. Ewan ko kung gagana. I mean, probably gagana siya. Ang tanong dito, okay kaya? And sa seafood, medyo pag-iisipan ko pa eh. Gawin na muna natin sa pork tsaka sa beef. So, eto nga, meron tayo ditong 1 kilo na ground pork. Tapos lalagyan natin ng same seasoning. Yung 2% salt and 1% pepper. So, siguro pwede na to. Kesa masira yung gamit. May lagkit naman siya, tulad nung sa chicken natin kanina. So, gawin na natin to. Kakamayin ko lang siya ng konti para lang mas ma-distribute yung seasoning natin. Tapos, i-form na natin to. Gagawa nga tayo tulad ng sinabi ko kanina. Pork hamonado, pero ganto, giniling, ginawang paste. Ewan ko, sana gumana. So, eto na nga. Nakahanda na nga yung mga, natin dito, tawag mo dito, ingredients na gagamitin natin sa hamonado. Meron tayo ditong, pork fat, back fat, yung matigas, carrots, tsaka pineapple. Ako, kinalakhan kong hamonado, actually, taba lang yung laman. Pero kasi, nagtanong-tanong ako, kay Ian actually ako nagtanong, sabi nila, sa kanila daw, ganyan yung laman. So, yun yung gagawin natin. Sorry, alam ko, madalas pinapakita ko yung pagpiprepare ng ingredients. Pero kasi, wala, ako lang mag-isa ngayon eh. Curfew. So, sana okay lang. So, ito nga yung pork natin. Kukuha lang tayo ng maliit na portion. Ilalagay natin dito sa gitna. Tulad lang din nung kanina. Wala namang naiba halos. Pero this time, mas madali siyang iganto kasi wala siyang solid parts. Wala siyang chunky parts. Diba? Kukuha tayo ng mga palaman natin. Meron tayo ditong pork fat. Yan, ibaon nyo. Meron ditong pineapple. Meron ditong carrots. So, iro-roll yun na natin yan. Para siyang embutido, no? Pero tingnan natin mamaya. I mean, nag-a-apply lang naman tayo ng mga natutunan natin eh. Kikendihin natin yung pinakamahalaga dyan. So, gagawin ko lang lahat to. Tapos, i-ref ko sila lahat para tumigas ng konti. Tapos, gagawa tayo ng sauce nito. Okay, so sabi ko kanina, di ba, i-ref ko yung mga karne. Pero, hindi na kasi may naisip akong gawin eh. Pero, for now, pakita ko muna sa inyo kung paano tayo gagawa ng, paano ba to? Parang pineapple sauce, ano yun? Pineapple glaze para sa hamonado natin. So, meron tayo ditong kawali, nalalagyan natin ng mantika. Na siguro weird, pero igigisa natin. Kasi gusto nating lumabas yung lasa niya. Mag-caramelize ng konti yung yung pinya. I mean, masarap ang grilled pineapples, di ba, sa mga burger. So, but ito, hindi. Try natin. Palagyan natin ng sibuyas. Ang weird pala ng feeling ng nagigisa ka ng pinya. So, may kita natin dito meron ng, may caramelization na nangyayari. I think okay na to. Baka kasi masunog eh. Lagyan natin ng tubig. Tapos kakayurin natin lahat ng asukal na yan. Asukal na nasunog, ayun, yun. Kukunin natin lahat yun. Kasi masarap yan. Nalagyan natin ng brown sugar. Kung gaano karami, hindi pa ako sure. Pero marami to kasi glaze to eh. Hamonado to eh, di ba? Ganoon na lang muna, pwede naman tayo magdagdag mamaya. Tapos lalagyan din natin yan ng asin, pero mamaya na, pag tinimplahan na lang natin. So basically, pakukuluin lang natin to hanggang lumambot yung pinya. Tapos, iniisip ko baka i-blender ko eh. Baka i-blender ko, pero hindi masyado. Para lang
May parts na chunky, may parts na smooth, di ba? So, hintayin na lang natin yan. So, habang niluluto nga natin yung ano natin dito, yung pineapple sauce natin, or pineapple glaze natin, may naisip ako. Di ba kanina pinalamig natin para mag-solidify, tapos ibe-breading natin. Naisip ko, wag na lang. Ang gawin na lang natin, dito sa kabilang kalan, meron akong kumukulong tubig. Tapos naisip ko lang, na imbis na patigasin ko siya by means of, freezing or pagpapalamig, di ba? Ba't di ko na siya lutuin ng konti? Diba? Lutuin ko siya ng konti hanggang maging firm enough siya na matanggal ko siya dito sa lalagyan, tapos tsaka ko siya i-brace dun sa sarsa, di ba? Subukan natin. Nandito naman tayo para mag-experiment Yan, tapos siguro lulutuin natin to for 5 to 10 minutes. O balikan natin mamaya. So after siguro mga 10 minutes na to, mga less than 10 minutes siguro, eto na yung itsura ng ano natin. Hindi ko alam tawag natin Pork hamonado, ewan ko. Medyo kumatas yung mantika niya. Pero nag-firm naman siya, so I think matatanggal natin to sa plastic. So lilipat ko lang siya sa panlalagyan, then lalagyan ko ng tubig para lumamig. Tapos, ilalagay natin sa sauce natin na medyo patapos na rin. So medyo malambot na yung pinya natin. Subukan nating durugin. Meron tayong immersion blender dito. Medyo chunky siya ng konti. Durog na siya generally speaking, pero meron pang buo-buo. So I think okay na to. I-finish ko na to. So kumukulo na yung ano natin, pineapple sauce natin. May hinanda ako ditong cornstarch and water mixtures. Palalaputin lang natin siya, tapos titimplahan natin. Siguro bago natin timplahan, magandang ilagay na natin yung ginawa nating fake hamonado. Ito siya, pakita ko dito sa camera to. Ito siya. Mukha siyang embutido. And firm naman siya. Pero ang naging problema dito, ito, lahat sila bukas sa ilalim. Ayan, So, siguro hindi lang naging maganda yung pagsisil ko sa kanila. Pero, regardless, lulutuin pa rin natin to dito. Yan. Lulutuin natin to on low heat. Siguro for 30 minutes siguro. Or less than. Gusto lang natin ma-infuse yung karne mismo nung sauce na ginawa natin. And sana, hindi siya magkadurog-durog, Sabi ko, lulutuin ko na yung beef, pero mga 10 minutes ko palang pinapakuluan to and feeling ko, binaliktad ko siya in the hopes na, yun nga, hindi malaglag yung mga feelings natin. Pero I think, ano lang siya mas lalala lang to pag pinatagal pa natin yung luto So, tatanggalin ko na siya. Nalaglag nga yung ano. So, I think magandang lesson to. Kasi gagawa nga tayo ng beef, di ba? Lesson dito is, gagandahan ko yung pagsisil. Sana ma-plate ko pa rin na maayos. So, kasi feeling ko naman yung lasa niya disente. Ngayong etong sauce, i-reduce lang natin to para maging glaze na yung consistency niya. Yan, mamaya, ibubuhos lang natin yan doon. So, eto na nga yung glaze natin. Yan, malapot na siya and I think okay na to. Diba? So, eto na nga yung beef natin. Half-half lang muna kasi kanina nahirapan yung food processor natin So, eto, around half kilo. Tapos, eto yung half ng mixture natin. Kaya mag-alala, mamaya kakamayin pa rin naman natin yan. Salang natin yung second batch. Tanggalin ko lang to. Yeah, I think okay na to. So, ifo-form ko na to. So, prep na nga ang ating beef, di ba? Ito na siya, Yan. Meron ngayon tayo ditong mga palaman kasi ang gagawin nga natin ay parang morcon, di ba? Ito siya, meron tayong carrots, hotdog. Dapat actually chorizo to, kaso nakalimutan ko magpabili. Pickles, tapos sa baba, ano ba meron? Yun, liver, pork liver, di ba? Meron pa ako dito actually na salted egg. Yan, kaso natatakot ako ilagay na kasi baka pag na-overstuff, hindi na naman siya mag-seal. Alam mo yung tulad ng nangyari sa pork natin. Ayoko na mangyari yun. So, yun. Basically, ang gagawin ko, papalaman ko lang siya tulad ng kung paano ko nga ginawa yung sa pork. Patahan yung beef, yan. Slatag lang natin. Yung feeling natin, yan. Pickles, hotdog, carrots, tapos yung liver natin. Isasara natin siya. And mamanu-manuhin ko to kasi ayoko maulit yung nangyari kanina. So, eto siya. Feeling ko naman di nabubukas to. Sana. And yeah, I guess hindi ko na siya ibabalot sa cling wrap. Ang gagawin ko siguro is, lutuin ko yung sauce. Tapos kapag luto na siya, ilalagay ko to ng buo. Wala. Tingnan natin, di ba? Tingnan natin. Okay, so eto na nga yung mga karne na form ko na. Yan. So, bago natin na asikasuhin to, dun muna tayo sa sauce. Meron ako ditong kawaling pinapainit. Siyempre, lalagyan ko yan ng chicken oil, pare. Kaya kahit anong mantikang gusto nyo, oil of your choice nga Ito choice ko. Kayo, kung gusto nyo mag-canola, palm,
Bahala kayo. Olive, okay lang yun. Kasi yung butter, walang problema dyan. Tapos meron ako dito chinap na. Yan, pinaghalo-halo ko na yung sibuyas, bawang, tsaka kamatis. Gigisa lang natin to hanggang halos masunog na siya. Basta talagang i-cook down natin itong mga gulay na to. Medyo matagal-tagal to pero mas bibilis to kung lalagyan na natin ng any form of salt. Patis lalagyan natin. Okay, so eto may browning na nga yung ano natin. Tawag mo rito. Sibuyas, kamatis, and bawang natin. Maglalagay tayo ng tomato paste. Konti lang din. Yan. Tapos lulutuin lang natin yung tomato paste na yun. Saglit lang siguro, kahit mga 1 to 2 minutes lang. After nun, yan, nakikita niyo yung nagtututong na yan sa ilalim. Lalagyan natin ng tubig yan. Kasi tatanggalin natin yan. Kasi yan yung masarap. Yan yung lasang dinevelop natin. Sayang naman kung di natin, alam mo yun, gagamitin. Yan, nakalas na natin lahat ng tusta. Ayan, malinis na. Tapos lalagyan lang natin ng tubig to para mas madali lang natin na ma-blender. Then, ilalabas natin itong kaibigan nating immersion blender ulit. Pwede yung i-tilt na ganyan para mas lumalim. Tapos doon yung gilingin. Ngayon, isa-set aside na muna natin to at mag-focus tayo dun sa karne. So ngayon nga, mag-focus tayo dun sa karne. Kanina, pinakuluan natin. Tapos, nung nilagay natin sa sarsa, bumuka siya. Hindi masyado maganda yung pagkakasil ko. Ngayon, ginandahan ko yung seal. Tapos meron pa akong isang extra step na gagawin para lang ma-ensure na hindi siya bumuka and makakapagdagdag din ng extra flavor. Isisir natin siya. Full of your choice nga, di ba? So, doon sa mga nagsasabi na nanguhula lang daw ako sa mga luto ko, yes. Yan, medyo nangangamoy burger na siya. So, may tostang nangyayari. Tingnan natin kung pwede nating i-flip. Ngayon, nakikita ko, ito, tingnan nyo tong part na to. Yan. Medyo lumilitaw na yung hotdog. Siguro masyadong manipis yung balot ko na karne. And syempre, ang karne, pag niluluto, nagsishrink yan. And, yeah, ewan ko, sana. Dito may bumubuka na rin sa gilid. So, ito yung sauce natin. Kung saan nandun na nga rin yung, yung karne. Ayan. So, lulutuin ko lang to covered for 15 minutes, siguro. Okay, so after mga 10 to 15 minutes, eto na siya. So, merong agad isa dito na bumuka. Yan. Pero the rest, ayan buo sila So, retrieve na natin lahat Etong isa, medyo bumuka ng konti. Siguro nga talaga kailangan natin ng konting starch dito. Pero, ito, okay ito. I mean, ewan ko. Tikman muna natin kung maglalasang morcon kasi yun yung ginagaya natin dito di ba? Ngayon, as for the sauce, tulad nung kanina, i-reduce lang din natin to hanggang maging yun nga, mas maganda yung consistency niya. Re-reduce natin, concentrate natin, tapos titimplahan natin, tapos okay na tayo. Next natin yung yung seafood. Last na natin yung oras. 2:30 na. Gago, kinain ni Luna yung content. Putang ina, pumasok lang ako saglit para magpalit ng baterya. Gago. Buti yung isa hindi nagalaw. Tangina. Gago. Gago, pati pala to kinain ni Luna Ayan kitang-kita yung mga yapak Putang ina. Gago. Pumasok lang ako saglit sa opisina para magpalit ng baterya ng monitor. Ayan. Tapos pag dating ko dito sa kusina, ito Yan. Kinain na ni Luna yung content. Ayan May mga, mga yapak ni Luna yan Buti yung isa hindi ginalaw. Mag-alas 5 na. Tutulog na siguro ako.